Yun guys, no, dapat pauwi na kami kanina kaso nahilo ako. Kasalanan ni Aira Lopez to eh. Akala ko masarap magbike eh. What's up Tarlaqueños? My name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. So for today's video guys, andito tayo sa may kadugtong ng SCTEX na papunta sa NCC. So nagbike ako for today. So hindi muna tayo nakamotor guys. Pinahiram ako ng bike ng kaibigan ko. Ayan siya. Yan pala siya guys, no? Si biker dude. Tapos kasama din namin si Aira Lopez at Papa Louie yan. Si Papa Louie pala to. Sorry guys, next time makakasama namin si Miss Aira Lopez. Sino pa ba mga kilalang bikers? AHON. Si AHON. Yan. Yun, update ko kayo mamaya pag ganda na tayo sa pinakataas. Medyo nado paahon na yung daan. So yun guys, no, paahon yung daan. So try natin. Actually ito yung pinaka first time kong magbike. So ayan, ilang taon. Siguro ginagamit ko lang yung mga ordinary bike noon. So ngayon is pinahiram tayo ng mountain bike. So yun, packet muna to. Alright. Kaya. Aru, Diyos ko. And guys, road bike Lodi. Kunti na lang. Kunti na lang guys. Ang tama. Woo! Nice. So yun, no, Tarlaqueños, bali pabalik na kami kasi bawal palang magbike ngayon dito sa daan papunta sa NCC. Pero before guys, hindi pa siya ganun kaigpit. So ngayon, inform ko kayo guys na bawal na magbike dito sa may SCTEX access road papuntang NCC guys. Yun, wala mang isang oras na nagbabike kami guys. Uwi na kami. Yun na Tarlaqueños, bali nauna tayong bumaba dito. So kukuha na natin ng video yung dalawang kasama natin, yung kaibigan ko si Jams and Rap. Wow.
Alright. Yun guys, no, dapat pauwi na kami kanina kaso nahilo ako. Kasalanan ni Aira Lopez to eh. Akala ko masarap magbike eh. Ni Papa Louie. Nagpapapaya si Papa Louie eh. Akala ko hindi napapagod, energetic pa eh. Papaya dance pa, no? Shoot ah. Shoot, tarang yung vlog na. Nililibang na rin yung sarili. Actually, first time eh, kaya ganyan. Normal lang naman yung ganito. Para nang nabigla yung katawan ko. Tapos laging puyat. Kasalanan nito. Yan o. Ito yung nagyaya eh. Ito yung nagpahiram. Kasalanan din ito. First time is the best. Yeah. Masarap sa feeling. Pero yun nga, nahilo lang. So update ko kayo mamaya pagpalis na tayo dito. Yun guys, tuloy ang buhay. Pangalawang kabanata na natin guys. Next time dapat talaga magtuloy-tuloy tayo magbike guys. So sa ngayon wala pa tayong bike. So soon makapag-bike din tayo. Sarap ng hangin guys pagkatapos ng mahilo. So sabi nga ng mga kasama ko is normal lang kasi nag-start pa lang naman ako kasi kanina sobrang ahon ng yung papunta dun sa tulay. Nahilo tayo guys. So ngayon hanap na lang kami ng lugawan. Lugawan na lang guys, wala lang bike. So next time na lang bawi tayo. Maybe on Sunday, next Sunday. Hey Rafi! Go, go, go! Rafi and Jumps Road Bike Lodi! So yun yun guys, malapit na tayo dun sa pababa, papunta sa MacArthur Highway. So yun, update ko kayo mamaya. So yun guys, pababa na kami sa may MacArthur Highway. Road Bike Lodi! Ang sarap sa pakiramdam guys. Medyo hindi tayo masyadong pinagkawisan. Ang sarap sana eh, mapapalayo pa tayo kaso actually magpapapawis lang talaga ako kasi yun may trabaho pa tayo mamayang 10 AM. Doon na pre! Narap! Doon na, malapit na lang naman eh. Doon na. Diyan na sa Kanto Pag-asa. Malapit lang naman. Doon na, Pag-asa na. Yun na. Oh. Diyan, kalapit na naman, di ba? Yun guys, no, yung Tarlaqueños, no, paalala lang sa lahat ng bikers. So, yun, manatili tayo sa side guys kasi ang daming na-aksidente ngayon. Actually, no, sa experience ko sa daan, kasi nakamotor tayo lagi. So pagpapasok ako ng trabaho guys, ang daming mga bikers na nasa gitna. Siyempre di ba, iiwasan mo, ang hirap. Paano kung natamaan mo? Hindi mas kawawa. Pag natamaan mo, siyempre pananagutan mo pa yun. Kaya sana sa lahat ng bikers na susuporta sa atin guys, ugaliin natin magbike sa gilid lang. So yun, tulad din ang sinasabi ko lagi, kapag pumunta tayo sa mga lugar guys, ugaliin din natin na wag mag-iwan ng mga kalat natin, tulad ng mga bottled water, kasi mostly naman yung iba, di ba, nagdadala pa ng mga bottled water. And then kung may dala kayong mga pagkain, sana yung pinagkainan natin is dali natin pa uwi. Yun guys, no. Bali yung pagbabike namin, halos ang lapit lang namin guys.
Nag-start kami dun sa Capas Public Market hanggang dun sa SCTEX Access Road pamuntang NCC or yung tinatawag na 𝗀𝗏𝗯𝗀𝗏𝗏. And then yun nga, nahilo ko. Tsaka bawal na rin dun, pinagbawalan tayo. So pauwi na. Nung pauwi ako, yun, medyo nawawalan tayo ng malay. So ngayon, maglulugaw na lang kami. Food trip, Lodi! Yun guys, no, dapat mapapalayo tayo kanina kasi yun nga, bawal sa SCTEX sa access road papunta 𝗀𝗏𝗯𝗀𝗏𝗏 ngayon, nahilo ko. So food trip naman tayo guys. Oop! Yeah. So in order namin ulit yung gotoy special nila dito sa Mamiyan sa Bamban. Alright, so that's it. Yun guys, no, last time na pumunta ako sa Tanawan, so dinaanan ko rin tong Mamiyan sa Bamban. So yun nga, almost nasa 100,000 views na yun. So next time guys, gagawa ulit tayo ng content. Yung may available silang mata ng baka at saka yung utak. So ngayon, ano muna siya, gotoy special ulit. And then next time, sasamahan natin siya ng mami. Sa separate content ko siya guys. Yun nga, sa lahat ng bikers and riders na gusto pumunta sa mga pasyalo dito sa Bamban. So daanan nyo na to guys, yung Mamiyan sa Bamban. Pupunta kayo ng Gazebo View Park, Montana, Goshen, Balakbak, Talbutan Spring, yun nga, Sipatan, Tanawan. Ano yung bago ngayon? Yung Batyawan din pala. So una yung Batyawan, tapos Sipatan, tapos Tanawan. Lamon, Lodi! Wala mo ng bike guys. So lamon mo tayo. Goto, Lodi! Ang sarap talaga ng pinakagoto nila dito sa Bambang guys. So kung gaan ngayon Tarlac City tsaka ng Capas, pinakapalatandaan guys yung intersection dito sa Kanto Pag-asa. Gusto lang kayong konti bago kayo makarating ng Red Hoyt gasoline station. Kung makikita nyo siya right side, sarap. Yun na Tarlaqueños, tapos na kami kumain. So yun, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos natin. And share nyo na rin itong video to guys kung nagustuhan nyo. Until our next vlog. Alright.